Si Sanelin, full watch na yung video mo. Magse-select uli ako ng isa pa. Yung mas mahaba. Ito. May version of pork. Ay, tapos ko na yata ito noon. Wait lang. Ito, mas updated. Sis Annalyn, gisadong sayote at broccoli with pork belly. Playing, Sis Annalyn. Yun, Sis Annalyn, playing, Sis Annalyn. Thank you so much. Salamat po. I-mute ko lang kasi may mga bata nandito sa paligid.